is MBC Media Group, radyo natin nationwide. In Naga City, 89.5 DZDR, radyo natin FM, Naga, a proud member of the KBP. Radyo natin nationwide. Sa tunggistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang saindang mga kwalifikasyon, karakter, asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Tanuwi ka! Radyo natin FM Naga Job Interviews sa mga kandidato. Tanuwi ka! Lunes hanggang Sabado, digdi sa 89.5 Radyo natin FM Naga. Tanuwi ka! Marahay na aga po sa Gabon. And welcome po sa ating programang Taano Ika, the radyo natin Naga Job Interview, kung saan po dito natin makakausap ang mga aplikanteng kandidato para sa darating na May 12, 2025 election. At sa araw na to, masaya po naming may interview. Masaya po kaming lahat dito at napaunlakan po kami ng kanyang oras kahit talaga namang napaka-busy niyang tao. I-welcome na po ang ating aplikante para sa araw na ito. Walang iba kundi si Mr. Bong Rodriguez. Welcome po, sir. Hello po, good morning sa lahat po ng tagapakinig ng inyong programa and of course sa lahat po ng nakikinig sa radyo natin nationwide. Thank you so much, sir. So, umpisahan na po natin ang ating job interview. Pero gusto ko po munang kamustahin ka po muna sa iyong pag-ikot-ikot. Opo, actually po sobra akong nai-excite na at natutuwa sa mga nangyayari ngayon sa ground kasi totally po nagbago na ang complexion ng aming takbo. No? Pag umiikot po kami ngayon, yung mga tao, lalo na po yung mga kabataan, mararamdaman mo talaga yung excitement nila. And nung mga nagsimula po kami, talagang sa totoo lang, ang sabi nga namin, suntok sa buwan yung laban namin. No? Eventually ngayon, ang biro ng iba, suntok sa buwang na daw. No? So, ganun yung nangyayari. But be that as it may, talaga pong nakaka-inspire yung nakikita namin. Especially because yung mga tao na po yung kumikilos para sa amin. Yeah. Para po mas makilala namin si Bong Rodriguez bilang isang mamamayan ng Camarines Sur, pwede mo po bang ibigay or ipakilala sa amin? Tell us about yourself. Sure po. Sige, si Bong Alarcon Rodriguez po ay isa pong tubong Iriga City. Pinanganak actually po ako sa Bonifacio San Fernando sa 2nd District. Pero po lumaki po ako sa Iriga City. Doon po ako nag-aral ng elementary and high school. Kasi po yung parents namin, yung mama ko nagturo po sa La Consolacion Academy at that time. Yung tatay ko naman po is a very close fraternity brother ng may-ari po ng University of St. Anthony. Kaya doon po ako nagtapos ng elementary at high school sa Iriga, sa University of St. Anthony. Lagi ko pong biro, ang naging strategy ko po nung nag-aral ako sa elementary at high school, pinili ko po yung magagaling sa klase, yun po yung tinabihan ko. Kaya dahil po dyan, nakagraduate ako ng valedictorian sa elementary at high school. No? And then sa college po, nag-aral po ako sa Ateneo de Naga University ng Bachelor of Arts in Political Science. Nakagraduate din po tayo ng cum laude. Natapos ko po ang aking political science course sa loob ng 3 taon. Nagmamadali po ako. Kaya po sa loob ng 3 taon natapos ko yung kurso ko because gusto ko pa pong mag-masters at that time. And ang claim to fame ko po na talaga namang nakaka-proud din was the fact na nung ako po ay nag-aral sa Ateneo de Naga, nabigyan po ako ng pagkakataon na maging president ng Ateneo de Naga Supreme Student Government. Pero po ang kakaiba noon, pati po yung mga kalaban naming partido, hindi po nagpatakbo ng presidente kasi po sinuport ako ng mga kalaban namin ng mga partido sa Ateneo de Naga. So until now, in fact, you'll be surprised, marami po sa tumutulong sa akin ngayon, mga
kalaban ko dati sa politika sa Ateneo Dinaga, and yet nasa front line po ng People's Campaign ni Bong Rodriguez. So after po nag-graduate ako sa Ateneo Dinaga, fresh from graduation, hinire po ako ng isang senador para sumama sa team niya. Within 6 months po, lumipat ako sa Department of Foreign Affairs. Doon po sa DFA, nag-serve ako ng almost 13 years in different capacities. Ang pinakahuli ko pong hinawakan, ako po yung naging head ng Northeast Asia Program ng Center for International Relations and Strategic Studies. Yun po yung intelligence arm or think tank ng Department of Foreign Affairs. From there po, kinuha po ako ni dating General Almonte na at that time National Security Advisor ni President Fidel V. Ramos. Kasi po, nung panahon na yun, nagsisimula pa lang yung issue ng South China Sea na ngayon ang tawag West Philippine Sea na. Ano po? So, isa po ako sa naging strategist, tagasulat kung ano yung magiging posisyon po ng ating bansa tungkol po sa usaping South China Sea or now West Philippine Sea. Kasama po yung mahuhusay na mga diplomats sa Department of Foreign Affairs. And then eventually po, napunta ako sa Office of the President kasi po naging isa tayo sa mga manunulat ng Presidente ng Pilipinas as a speechwriter. Mga ilan po yung manunulat, pero isa po ako dun sa may claim to fame na nakasulat ng speech ni President FVR na wala pong correction. So yun lagi yung kantsawan namin. And after FVR po, nag-serve tayo kay President GMA. Nandun po ako sa Presidential Management Staff, directly reporting kay Secretary Rigoberto Tiglao. Pero po nung Hello Garci scandal, I decided na mag-opt out. Nagpunta po ako sa United Kingdom where I studied yung aking master's degree courtesy po ng British government, where I studied political sociology. Ano po, yung State, Society and Development sa University of London. Sa University of London po, merong school na ang tawag, School of Oriental and African Studies. But aside from this, nakapag-graduate school din po ako sa Japan, courtesy of the Japanese government Monbusho Scholar. Nag-aral po ako ng international relations initially sa University of Tsukuba, formerly Tokyo University of Education, and eventually po sa Ibaraki University, among other schools. No? So, sabi ko nga po, binibiro ko yung tatay ko kasi po, ang lagi niyang challenge sa akin, halimbawa, nung ako nasa elementary, graduate ka lang ng valedictorian, papag-aralin kita sa Maynila, sabi niya pag high school. Nakagraduate po ako ng valedictorian ng elementary, hindi naman po ako pinag-aral sa Manila. So eventually po, nagsikap talaga ako. Sabi niya na naman, pag graduate ka ng valedictorian sa high school, papag-aralin kita sa Amerika. Nagka-graduate po ako ng valedictorian sa high school. Hindi naman ako pinag-aral sa Amerika, no? And then eventually po, nakapag-aral na ako sa iba't ibang bansa. Nung 80 plus years old na yung tatay ko, sinita ko po yung tatay ko. Sabi ko pa, sabi mo nung panahon, pag ganito, papag-aralin mo ko sa Maynila, sa Amerika, and so on and so forth. Ang sagot niya po sa akin, di ba nag-aral ka naman sa Maynila, nag-aral ka sa Japan, nag-aral ka sa UK. Sabi ko, nga, pero hindi mo ako pinag-aral. Ang sagot niya po sa akin, hindi ko naman sinabi na ako magbabayad. So ibig sabihin, nakapag-aral pa din ako through scholarships. And the point is, kung may mga setbacks, may mga challenges po tayong na-encounter, take it as a challenge, because at the end of the day, if you overcome it, ang magbe-benefit po nun ay ikaw din. Yeah. By the way po, mga kaibigan, si Mr. Bong Rodriguez po, siya po ay aplikante natin bilang gobernador ng Camarines Sur. Kaya naman, habang kinikwento ni Bong yung kanyang buhay, napag-isip-isip ko, puro sa executive ang naging trabaho mo. Pero hindi ka tumungtong as a public servant, hindi ka nagkagawad, hindi ka nag-mayor. Correct. Ayan. So, ngayon po, gusto naming malaman, paano ka po nakapagdesisyon na mag-apply bilang gobernador ng Camarines Sur? Ano po yung naging motivation mo? Ano po yung nag-udyok sa'yo para mag-apply sa posisyong ito, knowing that baguhan ka po? Yes po. At yung isang applicant po for the same position is very well known. At kung tutuusin nga po, pwede nang sabing institusyon na kung tutuusin po. Tama po. So in fact,
meron po mga nagsasabi na si Bong Rodriguez parang hindi pa yan pwedeng mag-gobernador ni hindi pa yan nanalo ng barangay kapitan, di ba? Pero po, be that as it may, siguro po wag nating makakalimutan na si Bong Rodriguez po pinakinggan ng 3 presidente ng Pilipinas. It is way more than running as a public servant because po yung sinusolusyonan ko mga problema po ng bansa. Ibig sabihin, pag sinabi ko kay FVR noon, FVR ito po ang sabihin mo kasi ito ang solusyon natin dyan. Yun po ang sasabihin ng presidente ng Pilipinas. And definitely, more than po yun sa pagiging kapitan. More than nga po yun sa pagiging gobernador ng isang probinsya. Pangalawa po, wala po talaga akong kabalak-balak tumakbo sa pagkagobernador. Ang hindi ko po na-mention kanina, after po ako nag-serve sa national government, nung nag-opt out po ako, nagpatakbo ako ng mga kumpanya, mga tech companies, naging presidente po ako ng mga subsidiaries ng multinational companies, and therefore yung being executive ko sa corporate is very much pronounced. And siguro po, hindi na natin kailangan pag-usapan kung nasa private sector ka, nasa tech industry, ang lalaki po ng sweldo ng mga tao dyan. So kung tutuusin, kung pera ang motivation, definitely po, hindi ako pupunta sa politika dahil po nakukuha ko yung kailangan ko dun po sa aking pinagtatrabahuhan. Secondly, ako po ay merong mga tech companies na naitayo. Ibig sabihin yung mga startups, and therefore, hindi po talaga ang motivation is pera because I was getting what I was needing at that time. Pero po, yung isang major turning point sa buhay ko, na-realize ko nung ako po ay naging biktima ng COVID, naabutan po ako ng COVID nung umiwas po ako sa Metro Manila kasi hiniling nung kaibigan ko na umuwi ka na muna sa Bicol kasi wala kang magagawa sa Metro Manila sa panahon ng COVID. Sinunod ko po siya. Pagdating ko po dito, tinamaan po ako ng COVID. And na-hospital po ako sa BMC. When I was inside the ang tag dito yung ICU, ako po na sa ICU, muntik po akong mamatay. At that time wala pa pong bakuna. So nung ako po ay naghihingalo, pinapatawag na ako dun sa pamilya ko kung ano daw last message ko and so on and so forth. Pero lumaban po ako. But one thing that I realized, nung panahon pong yun, kahit anong yaman mo, kahit anong pera mo, hindi mo madadala pag naghihingalo ka na. But all that I had in mind was, did I do something good for the public? Did I do something good para sa mga tao? Na kung pag-akyat ko ang makakasalubong ko si San Pedro, meron ba akong pwedeng sabihin kanyang may nagawa po akong mabuti nung ako po ay nabubuhay pa? So, given that, yun po yung isang motivation na nag-isip ako na hindi po pera ang makakapagpasaya sa akin. And therefore, pinili ko po na magstay dito sa Bicol. So, naging regional campaign manager ako ni Vice President Leni. Wala po akong tinanggap kahit 5 duling. Hindi po ako humawak ng pondo. Hindi po ako nagpabayad. Kusa ko po yun because naniwala ako na siya po ay isang kasagutan dun sa pagbabago na ginugusto ko personally. And therefore, in all those things, even yung pinapatakbo ko pong mga NGOs and cooperatives dito, even if I run them, hindi po ako tumatanggap ng sweldo. Nabubuhay po ako doon sa sarili kong mga naipon at sa sarili ko pong nakukuha doon sa mga investments kong nailatag nung ako po ay marami pang pera. So, going back, ano po yung motivation ko bakit ako tumakbo? In the first place po, nung ako ay nasabak dito sa politika, ang plano ko po talaga ay tulungan lang yung mga pinapaniwalaan kong politiko. Initially, ang sabi sa akin, yun pong dating Solid Leni Bicol, gawin nating regional political party and pwede daw po akong tumakbo bilang first nominee so I can become a congressman and represent yung pong interest ng mga Bicolano. But eventually po, dahil hindi namin nahamol for 2025, nag-float yung pangalan ko na pwedeng i-field para po sa pagka-congressman dito po sa 3rd District ng Camarines Sur kung hindi daw po tatakbo si Vice President Leni. Pero nakausap ko si VP Leni at that time, yun pong naging kasunduan namin. Sabi ni VP Leni, huwag kang tatakbo sa 3rd District kasi ang kalaban mo, ang daming pera if ever. Mas mabuti pa, tumakbo ka na lang sa party list. Unfortunately nga, hindi namin maihabol noong 2025. So nagstay aside po ako. Pero one day, meron po mga kumausap sa akin. In one day, 3 po yung kumausap sa akin trying to consider or trying to convince me to consider na tumakbo po ng pagkagobernador sa probinsya. Nahulog po ako sa upuan kasi po wala akong kabalak-balak tumakbo and definitely not to run for governor sa province. So, yun po, maraming nangyari hanggat sa sabi ko, sige,
placeholder muna po ako, pero pag may lumitaw na gustong tumakbo ng governor sa oposisyon, readily po I'll step down. So dumating po yung pangalan ni Dr. Phil Fortuno from Nambua, dati pong taga-Department of National Defense. Nung sinabi niya po na interesado siyang mag-governor, nag-usap-usap po kaming tatlo, kasama po si Mayor Fermin Mabolo ng San Fernando. And pag upo po naming tatlo, siguro ang iniisip ng dalawa, they will have to negotiate with me para mag-give way. Pero instead, pagkaupo ko po na pagkaupuan, sinabi ko po sa kanilang dalawa, wala tayong dapat pag-usapan because hindi po ako talagang desidido na tumakbo sa pagka-governor dahil wala lang, kaya po ako naging placeholder. But eventually po nung nag-iikot na kami, doon namin na-realize na number one, hindi pwedeng wala kaming kandidato sa 5th District. So si Phil Fortuno eventually said, siya na ang tatakbo sa pagka-congressman and hindi pwedeng wala po kaming ulo, wala kaming tatakbo sa pagka-gobernador. And nung namatay po si Mayor Marcel Pan ng Goa, nandun po kami lahat kasama sina Kong Arnie Fuentebella at yun pong mga taga-NPC political party. And doon po nag-decide na sabi ng mga mayor, congressman, mga board members na nandun, ang choice nila para tumakbo ng governor is Bong Rodriguez. So, dun po sa wake ni Mayor Marcel Pan, nabuo na ang papatakbuhin nila sa oposisyon ay nagngangalang Bong Rodriguez. So, bakit po ako tumakbo? Because hindi pwedeng wala pong tatakbo. Otherwise po, parang pinamigay na rin natin yung ating probinsya doon po sa isang pamilya na halos 4 na dekada na, 38 years na pong may hawak ng ating probinsya. We have to give the people a choice, no? Hindi pwedeng walang pagpipilian. So, kung ang pagpipilian is between somebody na matagal na sa pwesto and somebody na baguhan, ang tanong is whether matagal na ba o bago, rather ang tanong is, yun po bang datihan, nagawa niya po ba ang inaasahan ng mga tao, napagsilbihan niya po ba ang mga tao? Kasi kung hindi po, that opens the door. Kahit sino po na pwedeng lumaban, dapat po lumaban, even if wala pa siyang experience na nakaupo sa pwesto. Remember, kahit si Jesse Robredo po, nagsimula yon galing sa private sector. Walang experience sa public sector. And yet, nung binigyan natin ng pagkakataon, look at what happened sa Naga City. So that's what I'm saying. Let's not talk about whether baguhan ako sa politika or what. Let's check kung may qualifications, credentials, and kung kumusta po ang track record. And palitan natin ng usapan. Rather than talk about, ikaw ba ay kumandidato na dati, tingnan natin kung pagbibigyan ka ng pagkakataon ngayon, ano ang magagawa mo. Yeah. So, kung ganyan po, Bong, sa pag-ikot-ikot nyo, ano po ba sa palagay mo yung nakita mong isang major problem o yung maaaring root cause ng nagsangasangang problema ng Kamsur na nakita mo po na dapat sagutan? Actually po, I can give you more than one, but let's start with yung mga talaga pong glaring na ebidensya na talagang may problema tayo sa probinsya. Una po, ang probinsya po ng Camarines Sur dati pong laging number 1 sa 6 na probinsya sa Bicol Region. But if you look at it now, yung dati pong laging number 1, ngayon po laging number 5 or number 6 na lang. Ang kalaban natin, no offense, is yung probinsya na ng Masbate. Pangalawa po, kung titingnan mo yung datos ng gobyerno, ang sinasabi po, halos 4 sa bawat 10 na nakatira sa probinsya ng Camarines Sur ay naghihirap na. Ang ibig pong sabihin ng naghihirap na, hindi na po nakakakain ng 3 beses sa isang araw. Now, if you compare Camarines Sur po doon sa iba nating kapitbahay na mga probinsya sa Bicol, take for instance, ito pong Albay, Sorsogon at Camarines Norte. Take note po, ito pong 3 probinsyang ito, lahat po sila diniklara na bilang mga first class na probinsya sa buong Pilipinas. And meantime, dito po sa atin, anong pinag-uusapan natin? Yun pong mga nagigibang mga kalsada at tulay, yun pong mga kawalan ng ospital, yun pong kawalan ng supply ng tubig sa napakaraming mga towns and city, and yun pong kawalan ng programa, ng budget, ng veterinaryo, and so on and so forth sa ating agrikultura, at napakarami pa pong problema. In so many ways, sa tingin ko po, ito pong ating probinsya ng Camarines Sur ay grossly mismanaged. It all boils down to
yung pinaka-importante po sa tinatawag nating good governance. Ano po yun? Yung transparency. Let me ask you a question. Kayo po dito sa loob ng studio, sino po sa inyo ang may alam kung magkano po ang budget ng ating probinsya taon-taon? Wala po. Tanungin mo po kahit yung mga nasa sangguniang panglalawigan, hindi nila alam kung magkano po ang pera ng ating probinsya. Anong ibig sabihin nun? There's no transparency in our province. Second, pagkatapos po ng taon, sino po ang nakakaalam saan ginastos ng ating probinsya ang ating pera? Ano po? Wala pong nakakaalam, di ba? Nung nakaraang taon po yung COA may audit findings. Although yung audit findings pwede mo pa po yung solusyonan or sagutin. But even that, nung last year alone, ang sabi po ng COA, merong 1.4 billion na kailangan pong ipaliwanag ng probinsya kung saan nila ginastos at paano po nila ginastos. So that spirit of transparency, yan po yung backbone ng tinatawag nating good governance. Pangalawa po, walang participation yung mga tao. Sa Naga po, kaya napakaganda ng ating governance because binigyan ng pagkakataon ang mga tao, ang mga sektor na makipag-participate dun po sa pag-govern ng ating syudad. Dapat po ganun din sa ating probinsya. Pero ang nangyayari po sa probinsya, takutan. Hindi ka po pwedeng magtanong. Dahil pag nagtanong ka, talagang pupuntahan ka. Hindi ka po pwedeng mag-raise ng mga issues. Kung alkalde ka, eventually isususpend ka. Ano po? Hindi ka po pwedeng maglagay ng tarpaulin, nagsusupport sa kalaban niya. Otherwise, tatanggalan ka ng scholarship and so on and so forth. Hindi po ganyan yung klase ng probinsya that would allow individuals, lalo na po yung may husay, talino at puso na magkaroon ng pagkakataon mag-grow sa sarili niyang probinsya. Sir Bong, ngayon po na nailatag mo na yung mga problema ng CAMSUR na nakita mo po sa iyong pag-ikot-ikot, ano naman po ang iyong vision para sa CAMSUR? Ano po yung mga pagbabago na gusto mong mangyari kung ikaw po ang ma-hire as governor ng Camarines Sur? Ano po yung gusto mong maidara sa tao? Yes po, napakaganda pong tanong yan. Ako po mismo ang nagsulat ng aking plataforma de gobyerno. Ang tawag po is HATAK. HATAK po is an acronym, so that's letter H-A, 4 na letrang T, letter A at letter K. Ano pong ibig sabihin nun? Hatak kasi po kailangan nating hatakin ng ating probinsya ng Camarines Sur mula po sa pagkalugmok, mula po sa patuloy na paglubog sa Kumunoy. Ang hatak po ang ibig sabihin, ang unang letra, letter H, stands for hospitals or healthcare. Ano pong ibig sabihin yan? Dito po sa probinsya natin, wala po tayong natatakbuhan sa mga bayan-bayan na mga maayos na ospital, lalo na po kung tayo ay may mga emergency. Ang karamihan po sa atin nagsisiksikan, nandyan po tayo sa BMC, lalo pa po kung wala tayong pera. Kung may pera ka, makakapunta ka sa mga private hospitals. But every day, pumunta po kayo dyan sa BMC, makikita niya po, nakabilad sa ilalim ng tent. Napakaraming tao. Ang iba po dyan, may dextrose. Ang iba po dyan, may tali sa ulo. Kung ano-ano po ang nararamdaman, nakabilad dyan sa ilalim ng tent, nagbabaka sakali lang na pwede ba silang makapasok sa ospital. Pero ang katotohanan po, I think that's between 1,000 and 1,500 lang ang pwedeng ma-accommodate na pasyente sa BMC. Yun lang po ang kanyang capacity. And ang pangalawa po, kung hindi pa po ikaw nasa delikadong kalagayan, hindi po ikaw ang priority na papasukin sa BMC. Pero ang tanong, bakit po ang ating probinsya nagpatayo ng pagkadami-daming ospital, milyon-milyon ng halaga, pero po hindi pinapagamit sa mga tao? Meron po dito sa Calabanga, meron po sa Goa, meron po sa Banasibula, meron po sa San Ramon Iriga, meron po sa Sipocot. Lahat po ito, milyon-milyon ang halaga, ni isa po dito hindi nagagamit. Kung maswerte ka po, ang sasalubong po sa inyo mga kambing. Pag minamalas ka po, ang sasalubong sa inyo sa mga nasambit kong ospital, yun pong mga palaka. Ano pong ibig sabihin? Wala pong doktor, walang nurse, walang mga empleyado sa mga ospital na yan. Ano pong ginagawa? Medical mission. Pero po hindi medical mission ang solusyon sa pangangailangan natin. Imagine kung meron ka pong emergency late at night, wala pong medical mission kayong pwedeng habulin. But more than
hospitals, kailangan po magkaroon tayo ng holistic na healthcare program na may iwas natin yung mga tao na laging pupunta sa ospital. Ibig sabihin, dapat po gumawa ng programa na maging malusog ang mga tao para po hindi ang pinag-uusapan natin ay ospital, kundi kung paano tayo ilalayo sa ospital. Yung second po na letter is letter A, agrikultura. Bakit po? 29 of the 37 towns and cities ng ating probinsya ay nakabase po ang kanilang pamumuhay sa agrikultura. Pero magtataka po tayo, wala tayong budget sa probinsya sa agrikultura. Wala tayong provincial agriculturist, wala tayong provincial veterinary, wala po tayong programa sa agrikultura. Inaasa lang po natin sa Department of Agriculture instead of leveraging yung pong kayamanan natin, because ang totoong kayamanan ng Camarines Sur po nasa Camarines Sur. Secondly, kung gusto po nating iangat yung mga nasa laylayan, unahin po natin ang sektor ng agrikultura. Naandyan po yung mga farmers, naandyan po yung mga fisher folks na hanggang ngayon po lagi pong naghihirap lubog sa utang. Kung matutulungan po natin sila, sigurado po talagang may aangat ang buhay, lalo na po sa sektor ng agrikultura. Ano po yung letter T? 4 po yan. As mentioned, tinampo or yung mga kalsada. Tubig, dahil marami pa nga, katulad ng Gainza, Binalabak, Bula, marami pa. Ito po yung mga bayan na hanggang ngayon po wala pong malinis at saka consistent na supply ng tubig na inumin. Ano po, nakakapagtaka kasi anong taon na po tayo ngayon, hanggang ngayon wala pa kayong supply ng tubig. No? There must be something really wrong. No? So tubig, tinampo, ang letter T po na sunod na industriya ay turismo, because may natural kayamanan po tayo sa turismo, except that hindi po napapakinabangan ang kayamanan sa turismo ng mga tao sa probinsya ng Camarines Sur. Pag isaayos po natin ang programa natin sa turismo, ang sunod pong T na ma-generate ay trabaho. Kaya po 4 na letter T. Ang sunod po na letra ay A, yun pong adal or aral or edukasyon. Ito po ang gusto kong bigyan ng diin. Ang sinasabi po, yung mga scholars daw po ngayon ng probinsya, pag si Bong Rodriguez daw po ang nanalo, ay mawawalan ng scholarship. Huwag po kayong maniniwala dyan. Kung scholars po ang mga anak nyo or scholars kayo ngayon ng probinsya, scholar pa din po kami. Kayo, pag kami po ang naupo sa probinsya. Hindi dapat kayo madamay sa away ng politika. Ano po? Ang pangalawa po, sana po pag sinabi nating scholar, wag nating tawaging scholar kung ang binibigay natin 1,000, 2,000, 3,000. Ano po? Ang totoo pong scholarship, ang ibig sabihin niyan, half or full scholar, ang assessment ng estudyante, lahat ng gagastosan niya. Dapat po either kalahati niyan or buo niyan ang ibibigay mo para po masabi mong meron kang binibigay na scholarship. Anything below that is called an educational assistance. Ano po? Ang sunod po, kung magkakaroon po tayo ng mga additional scholarship, siguruhin po natin na pinag-aral natin sila, not for the sake na makapag-aral sila, but rather, inihanda natin sila para dun po sa mga trabahong nag-aantay sa kanila. Halimbawa, sa agrikultura, sa industriya ng turismo, sa creative industries, or doon po sa pinapagawa namin ngayon na mag-build ng bamboo industry dito po sa probinsya ng Camarines Sur. And ang pinakahuli po, letter K sa hatak, ang ibig pong sabihin ay kahandaan. Bakit? Nung pong huling bagyo, bagyong Christine, signal number 1 lang po yun. Hindi po yung signal number 5. Hindi po super typhoon. Pero dito pa lang sa Naga, ilan namatay? I think 16. Wala pong malinaw na datos sa Camarines Sur kung ilan po ang binawian ng buhay. Pero po, ang malinaw po doon, ang ating probinsya, ang ating mga LGU, ang ating po mga komunidad, kulang po ang kahandaan. Kaya this time around, kailangan po mag-beef up tayo ng ating investment doon po sa disaster preparedness or kahandaan ng ating pong mga komunidad. So yun po yung hatak. Ito po ang ating vision sa ating probinsya. But more importantly, sana po palitan natin yung impression sa ating probinsya. No? Right now po, sikat daw tayo sa 4 na bagay. Yung 4 pong bagay, number 1, sikat daw tayo sa mga nagigibang kalsada at tulay dahil sa korupsyon. Pangalawa po, sikat daw tayo bilang fake news capital ng buong Pilipinas. Pangatlo po, sikat daw po tayo sa mga politikong bastos ang bibig dahil po yan sa mga chicharon ka ba, yung mga ganong nangyari. At pang-apat po, sikat daw po tayo sa mga politiko na nanggigipit ng kapwa nila politiko at lalong-lalo na ng mga diretsyo ng estudyante at mga kabataan. Kailangan po nating palitan ang imahen ng probinsya ng Camarines Sur.
Mukhang malaki-laking trabaho Yes po. ang gagampanan ni Bong Rodriguez kung sakaling siya ang mai-hire sa darating na May 12, 2025. Samantala mga kaibigan, pwede nyo pong i-like at i-share ang ating live program ngayon ng Tano Ika, the radyo natin naga job interview sa radyo natin 89.5 Naga. At live din po tayo sa meron po tayong 140 views. Kaya sa pagbabalik po namin, siguro mas marami ng viewers ang makikita natin sa ating counter. Magbabalik po ang ating programa makalipas lamang ng ilang paalaala. Maghahanap buhay po muna tayo. So stay tuned. Magbabalik po kami agad. Sa tunggistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang saindang mga kwalifikasyon, karakter, asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Tanoy ka! Tanoy ka! Radyo natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Tanoy ka! Lunes hanggang Sabado digdi sa 89.5 Radyo natin FM Naga. Tanoy ka! Over the nation, we're here for you. Friendly companion wherever you are. Giving the latest news and playing the best music that you love. More than 100 stations nationwide, broadcasting live. We are the biggest FM radio network. Radio Natin. Your Benja Radio. Bridging the entire archipelago. Radio Natin. Your Benja Radio. Your radio. Radio Natin. Your Benja Radio. Bridging the entire archipelago. Radio Natin. Your Benja Radio. Your radio. Radio Natin. Pag ako ng gana sa eleksyon, papatupan ko ang intirong Naga! Kanakantahan mo sana yan. Radio Natin nationwide. Serving the Philippines. This is MBC Media Group Radyo natin nationwide in Naga City 89.5 DZDR Radyo natin FM Naga, a proud member of the KBP. Radio Natin nationwide. Sa tunggistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang saindang mga kwalifikasyon, karakter, asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Tanoy ka! Tanoy ka! Radyo natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Tanoy ka! Lunes hanggang Sabado digdi sa 89.5 Radyo natin FM Naga. Tanoy ka! Nagbabalik po ang ating programang Tano Ika, the radyo natin naga job interview. Kasama po natin ang ating aplikante sa posisyon bilang gobernador ng Camarines Sur. Walang iba kung hindi si Mr. Bong Rodriguez. At sa pag-uusap namin sa aking pag-interview sa kanya kanina lang, marami na siyang na-point out na mga bagay-bagay na nakikita niya sa kanyang pag-ikot-ikot dito sa Camarines Sur. At kung hindi nyo po yan napakinggan kanina, nako, ito na po ang oras
para po mag-like at i-share nyo rin po ang aming live program. I-share nyo lang po, i-search nyo ang radyo natin 89.5 Naga. Excuse me. Ayan. So, Bong, nabanggit mo kanina nung nag-uumpisa pa lang tayong mag-usap, naging strategist ka ng iba't ibang presidente ng Pilipinas. Ngayon naman tumatakbo ka at aplikante ka bilang gobernador ng Camarines Sur. Paano mo maaabot ang mga pinapangarap mo o yung pangarap mo para sa Camarines Sur kung ikaw po ang ma-hire bilang gobernador? Yung una po, kailangan mag-strategize tayo para manalo. So ang tanong is, paano tayo posibleng manalo? Lalo na po dito sa probinsya ng Camarines Sur na ang sinasabi, ang umiiral po ay pera, no, sa bawat eleksyon. I think, bottom line, very similar po nung ginawa kong disenyo ng kampanya para kay Vice President Leni Robredo dito sa Bicol Region, yung pong dalhin natin ang laban na ito dun sa laban na hindi kabisado ng aking kalaban. Ano po yun? Huwag dun sa laban ng pera. Pero po dalhin natin yung laban dun sa hindi nila kabisado. Ano pong ibig sabihin nun? Right now, ito pong aming kampanya ay ang tawag na namin ay isang people's campaign. Ang una po, ang kalaban na ng kalaban ko ay hindi ako. Ang kalaban niya na po ang tao. Ang taong bayan. For instance, yung mga kabataan. Kahit anong gawin niya po ngayon, hindi niya magagamot yung ginawa niyang panggigipit sa mga kabataan. Kaya po, ang karamihan sa kabataan ngayon, nakikilahok sa amin dun po sa panawagan sa pagbabago. Sila po, ginagamit nila yung kanilang creative juices, yung time and talent para po tumulong sa kampanyang ito at sila po ang multiplier namin sa napakaraming lugar. Pangalawa po, kailangan pong ipaalala dun sa mga tao na ito na po yung ating probinsya kumpara dun sa ibang probinsya. And in relation to that, pinapakita po natin yung stark contrast nung dalawang kandidato natin between A and B. Dalawa lang po kami, one-on-one kaming maglalaban. And therefore, it's a very clear choice between A and B, hindi na good and bad. Yung A and B na choice, napakalinaw. It's either kung nakikinabang ka o naniniwala ka dun sa current na situation dito po sa probinsya ng Camarines Sur, sigurado po kakampi ka. No? Pero yung lahat po na hindi nakikinabang, yung pong lahat na sa tingin nila, hindi sila nabibigyan ng pagkakataon na mag-grow sa ating probinsya, na andun po yung ating pag-asa, na hindi pera ang labanan, kundi po yung emosyon, yung paniniwala, yung panawagan ng mga tao para sa pagbabago. Pag nadala po natin dyan, malulusaw po yung mukha at halaga ng pera na pinapamudmod bawat eleksyon. I'll give you an example, no? Ang sabi po nila, kahit daw po nananalo ako ngayon, meron pong at least 15 survey. The latest was in Ateneo de Naga University na nakakuha po ako ng 89% ng boto ng mga bata. Pero ang sabi po ng karamihan, Bong Rodriguez, kahit nananalo ka ngayon sa mga survey sa mga kabataan, kung hindi ka mamimili ng boto, hindi ka mananalo sa eleksyon. And that's precisely the biggest challenge na meron tayo. Hindi lang po ako, kundi yung mga naniniwala na kailangan na ng pagbabago. Bakit po? Let's do the math, ano? Ang sabi nila, hindi kailangan makipagsabayan sa pamimigay ng 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000. Kahit daw po magbigay lang ng pampakonsuelo. Ano po yung pampakonsuelo? Kahit daw po mamigay lang ng 500 pesos, napapailing po talaga ako dyan. Bakit? Nangampanya pa ako for good governance para kay VP Leni Robredo, tapos mamimili tayo ng boto, no? Pangalawa po, wala talaga akong pambili ng boto. And pangatlo po, kung may pera po ako, itutulong ko na lang yan sa mga tao kaysa po mamili ako ng boto, no? But let's do the math, ano? Kung ang susunod na gobernador, kailangan pong manalo, dapat daw po mamigay ng pampakonsuelong at least 500. So ibig pong sabihin, 500 pesos times 1.4 million, mamimigay ka po ng 700 million pesos para manalo ka. Pambihira. Diyan po nagsisimula ang korupsyon. Bakit? Ang tanong, magkano po ba ang sweldo ng isang gobernador ng probinsya? It's only 200,000 pesos a month approximately. So sa isang taon po,
2.4 million lang ang sweldo po ng gobernador. Sa loob ng isang termino, 3 taon, 7.2 million lang po ang pwede niyang kitain. Kung 7.2 million lang ang kikitain niya sa 3 taon, anong karapatan niya, saan siya kukuha ng ipapamudmod niya na tigfa 500 sa 1.4 million equal 700 million pesos para lang po magpakonsuelo sa mga butante. Sigurado po, siya, wala na siyang pinagkaiba dun sa gusto niyang palitan. Bakit? Yung 700 million na yon na pinamudmod niya, kailangan niya po yun bawiin and wala pong iba siyang pagbabawian kundi po yung kaban ng ating probinsya. So ano po ba ang gusto nating gawin? Ang panawagan natin, ang totoong pagbabago po, hindi nagsisimula at natatapos sa pagpili ng bagong gobernador. Dapat po sama-sama tayo, magsimula tayo ng pagbabago the way we do things ngayong eleksyon or sa bawat eleksyon. Huwag po nating daanin sa 500 or anumang halaga. Ang totoo pong pagbabago, pagbigyan natin kahit isang beses lang para matesting natin. Ano po, hindi lang 500 ang matatanggap ninyo pagkatapos ng eleksyon. Hindi po pera. Pero yung mga pangmatagalang kailangan ninyo, mga serbisyo, tulad ng mga bago pong kalsada, mga bagong tulay, bagong ospital, bagong paaralan, scholarship na hindi mo kailangan manumpa kung kanino man na Poncio Pilatong politiko. At ang pinaka-importante po, yung maibalik natin yung klase ng Camarines Sur na pwede nating ipagmalaki. Yun po ang more than 500 na pwedeng matanggap ng mga tao kung pipiliin nila ang totoong pagbabago sa probinsya ng Camarines Sur. Nabanggit mo naman po yung tungkol sa survey. Yes, ma'am. Kamusta po ang pagmati sa mga resulta hali sa mga independent surveys? Opo. Nakakatuwa po, nakaka-inspire, pero ang lagi ko pong sinasabi sa team namin, lagi nating isipin na tayo po ay dihado. In other words, kahit po nagtatap tayo sa mga survey, hanggat hindi pa po tayo nananalo sa eleksyon, hindi pa po tayo panalo. And therefore, we take them, ito pong mga magagandang resulta na to, as a motivation para po mas lalo po kaming maging masikap, mas lalo po kaming magsipag at mas lalo po kaming mag-ikot para po magpakilala at makausap ang mga tao. Pero po nakaka-inspire nga at nakaka-overwhelm. For a first-timer, lalo na po at majority ng ating supporters ngayon, yun pong pinapanalo nating mga survey ay survey ng mga kabataan. And take note, majority po ng voters sa Camarines Sur ay galing po sa sektor ng kabataan. Very well said, Sir Bong Rodriguez. Now, bago po magtapos ang ating programa, ito na po yung talagang ultimate question na kahit nabanggit mo na po, marami ka na pong nailatag mo na actually ang sa imong application platform. Ngayon po, gusto talaga naming marinig kung sa May 12, 2025, taano po taika at dapat as governor ng Camarines Sur? Tano ika? Naginumduman ko po. Ang first course ko po sa Ateneo de Manila University ako nag-apply, AB Philosophy. Pag-apply ko po, in-interview po ako. Nung in-interview po ako, ang tanong, bakit ka namin tatanggapin sa AB Philosophy? Ang sagot ko po, bakit hindi? Tapos na po ang interview, tanggap na po ako. Kasi nga, pilosopo daw ako, di ba? But anyway, dun po sa tanong, bakit ako ang dapat piliin ng mga tao pagdating po ng May 12? Siguro po yung malinaw na sagot doon ay dahil po kailangan na ng probinsya ng Camarines Sur na subukan ang bagong liderato dahil po yung liderato na hinawakan ng isang pamilya sa probinsya ng Camarines Sur sa halos 38 years or halos 4 na dekada, hindi po tayo dinala sa mas mabuting buhay. And therefore, kung hindi po nag-work yung ating pinagkatiwalaan noon, kailangan po nating subukan ang bagong liderato na maaari pong magbigay ng bagong pag-asa, bagong oportunidad, bago pong pagkakataon sa lahat ng nasa probinsya ng Camarines Sur. Yan. Maraming salamat po. Maraming salamat, Mr. Bong Rodriguez. At dito po nagtatapos ang ating programang Taano Ika, the radyo natin Naga Job Interview. Kaya naman po para sa lahat ng nakapanood ng ating programa sa araw na ito, sa lahat po ng nakikinig sa radyo natin 89.5 FM, ito na po ang pagkakataon nyo talaga para masuri
at kilalaning maigi ang mga aplikante natin sa darating na May 12, 2025 election. Maraming salamat po sa inyong lahat and to God be all the glory. Tano Ika, the Radyo Natin Naga Job Interview. Sa tunggistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto, ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang saindang mga kwalifikasyon, karakter, asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Tanuwi ka! Radyo Natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Tanuwi ka! Lunes hanggang Sabado, digdi sa 89.5 Radyo Natin FM Naga.